ate. Ha? Ano sa'yo ang phone? Perfect na? 1, 2, 3. Go. Courtesy of... Ay! Oh. No. Una nating ilalagay dito yung kondensada o yung sweetened condensed milk. Adjust. Di ako paminahuman. Pami-separate the egg yolk and egg white. Jogay nga na naman lagi niyo. Amundog ko na kung atang kada mami nga i-jabo-jabo. Another method. Kita na yung kaw. COVID. Sorry. Naglisod. Naglisod mo. Klaro. Sige, gamit ang imong Stop. shamsi. This is the shamsi technique. Uy! Oh! Ow. Tan! Nanabuk ako ang sa kaikilog. Bago sabihin? Pagpakin. Itong wire whisk. Hit me! Gagawin lang Ala. natin yung proseso na to hanggang sa maging smooth na yung texture ng itlog. Tapos nun, pwede na natin ilagay ito kung mga ingredients. Naging mas smooth. Umang ko yung energy. Poor man to. Una natin ilalagay Poor man to. Umantay na ito mga ko. Anya, ibutang ko no ang... Iwan na. Mababos ba dyan din ako imong ibat? Una, gani babos ito. Sige, ikaw ay nakayo mo lang yung mo. Ibutang ko no ang... Ano? Una natin ilalagay dito yung kondensada o yung sweetened condensed milk. A few moments later. Mag-form ako letter L. Isusunod naman natin dito yung sariwang gatas o yung fresh milk. Sana all Pwede rin tayo fresh. gumamit dito ng Char, sana all fresh milk. Sere! Sa Manibir? Grabe. Bawa mo kaniwan ka. Kung good na. Ito mo na din.
filled to the brim. Yes. Yan turag dyan eh, punong pa. Sige, so one. Ito po yung ating mga yanirang. Pakiluto itong ating Leche Flan. Paindaan. Para sa steamer. Kita itong kusina. Ha? Makita, gurag. Ang kusina ng aga. Leche Flan. Improvised steamer. Ako ba anak? Basta nung umigting Leche Flan, ililipat lang natin ito sa isang plate dahil ito. Susunod natin. Meanwhile. Huwag kang mabahala, may nagbabantay si Panding. Tanta na po gagnaan po yung ganda-ganda, Panding. Ha? Panding? Ang seryoso uy! Ang seryoso Panding! Ang kaseryoso man! Hindi siya ganda. Ganda pa yung ganda-ganda. Tumay na may nahimok. Napo dahil ito sukod. Sige, lugagi pa. Pwede na siguro sa kabuo. Saan ako nandili si Jaka dito? Uy, tara, tara, Panding! Tara, Panding! Panding! Ako sa may Masa ka nga, eh? Ano na yan? Sakto na to sa kabuo. Kapalikanan ng Dili sila nga kamay na. Hindi na diyong pilit. Wow, it's hot! Ay, kainit. Dito ko, it's hot! Lagyan natin eh. Awin nga na ako dahil na. Ah, matutong kabukabo, be. Ha? Kasi ba? Init. Ano ka ba naman? Gahi si Zoe. Oo, kay ulibog na naman. Uy, ito ang good na. Masa po kadaghan na? Char. Nawa naman sila. Okay. 1. You are improvised trainer. Kaso, do at a time, na? Hindi. Kung may sugar ang isa. Barbo, Barbo! Barbo! Ah. Chumuk, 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 chumuk. Si Panda ka din dyan pa disturbo. Ay, Tito!
Nasa na intermission. Ta, may natagap ka. At naman, nakatakas. Wow, kagukoy. No, not today. Panda, not today. Ang sabot na pwede. Sambok ko na. Sambok ko na. Apa? Ano ba na ito? Sige. Hay mà tông Katol lang. Ano ka na yun eh? Kamot ka mo. Hindi na ko. Uy, Mimi! Taba Mi! Taba Mi! Dali, dali, dali! Ah! Agus ah. Sino? Iya. Bisa, uy. Foto kang Janine. Perfect na? 1, 2, 3. Go. Yan naman. May mura diyang lupot na eh. Gagi. Ginagawa mo. Nawasikan ka lang. Parang gyapon eh. Ikaw nang gyapon eh. Eventually.